po, papasok na po kami sa cloud forest. Ah, wow! Look at that! Wow! Look at this! We're in the cloud forest. Ang lamig po dito sa loob. Sabi. We're in Avatar, the cloud of forest. Ang ganda dito guys, ang lamig, ang daming halaman na ang giant. Kaya ang Avatar giant. May sound effect pa sila. Sound effects pa. It's worth it. Highly recommended. Wow! Wow! Kirina, wood sprites, seeds of the sacred tree. Very pure spirits. A sign from Ewa, the Great Mother, who protects the balance of life. Walang fire. Palakpak ka nga. Wala. Eh, meron. Ah! Galing. Ikot ka nga, ikot. Ikot ka, ikot. Wow!
Guys, dito kami sa Avatar. See, nakikita nyo ito? Ito yung forest. That's the Avatar. Akit ako doon. Ng Avatar. So, para makita namin yung lahat ng view sa taas. Avatar, so makikita niyo po dito yung maraming mga bulaklak dito na nasa taas kami. So, tingnan nyo. Ang lalaki ng mga halaman. Talagang giant for Avatar. See? Tingnan nyo po. Oh. Yes. Begonia, yung mga plantitas. Ito, oh, yung mga mahilig sa plantitas. Ayun po, oh. Okay, so, yung magandang view na may dagat dito. Nasa GoPro kami, oh.
Avatar. So, marami kaming ginawang ikot-ikot dito. Kanina nando kami sa roof, ngayon nasa second level naman kami. Wow! Tignan mo, sinusundan, parang sinusundan niya ako. Ay, hindi. Ay, oo nga! Punta ka na sa malayo. Doon ka sa malayo. Sa gitna ka.
po, yung mga plantita po, ayan po, makikita niyo yung mga plants namin dito, oh. Buti pa yung mga plants, naka-aircon. May mga tao, hindi na naka-aircon. Social at ng mga plantitas. Kailangan talaga naka-aircon ng halaman. Hindi mamamatay. Puro imported eh. Yan guys, so naalala nyo yung mga plants natin, ng plantitas, mga begonia, mga philodendron. Dito na po lahat. Buhay na buhay. Hindi lang isang leaves or tatlo. Ang dami nila.